Kaibigan, sa oras na ito, lubos ang aming kagalakan sapagkat narito na naman tayo upang pag-aralan ang ginintuang salita ng ating Panginoong Diyos na alam nami ito'y nagbibigay ng kapurihan sa kanyang banal na pangalan. Dalangin namin na ikaw ay nasa mabuting kalagayan sa magitan ng kanyang biyaya at habag. Patuloy natin siyang igalang ng ating Panginoong Diyos sapagkat tunay na nararanasan natin ang kanyang patuloy na pag-iingat Nararamdaman natin na tayo'y nagmamature sa buhay kristyano dahil sa biyaya ng ating Panginoong Heso Kristo. Lalo tayong lumalakas sa pananampalataya. Kaya huwag kang bibitaw kaibigan sa pagsusubaybay sa programang ito. Oras ng pag-aaral sa magitan ng Hope Channel North Philippines. Ito po ang iyong lingkod, Pastor Ray Urbi, bilang facilitator sa ating pag-aaral ngayong oras na ito. Binabati ko ang lahat ng aming mga kaibigan sa may Pudyot Aklan, Bergante Church, Taal, sa may Rosario La Union Church, Sambuanga, Iligan City Church, San Jose, Tacloban, San Rafael, Camarines Norte, San Salcedo Village, Makati, Mabuhay Central Church, Paniki, Qatar, UAE, Mabuhay Central Church at saka Kuala Lumpur, Indiana, USA, kay Canada, United Kingdom, Europe. May tatlong Angel Bible Center ng Guevara Church at sa lahat na di ko pa nabanggit. Maraming salamat at kayo'y nagsusulat patuloy sa comment section at iniisa-isa na namin yan, na binabasa alos sa uh, mag-iisang daan lahat ng mga comments sa uh, ninyo dyan. Kaya napakasipag kayo na nagbibigay ng mga komento. Purihin na ating Panginoon Diyos sapagkat uh, kami masaya nalalaman namin kung saan ito nakakarating ang programang ito na nagbibigay ng karunungan at kapangrihan ng ating Panginoon Diyos sa kanyang mga salita at pinapalakas ang bawat isa sa inyo na sa pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. Ang ating mga kasama dito sa studio ay ang ating mga kamanggagawa ng ating Panginoong Diyos. Ang una dito ay si Pastor Lowell Dumukmat. Siya po ang ating Dean ng College of Theology sa Adventist University of the Philippines. Uh, kumusta ka Ray, Pastor Ray? Mabuti naman, Pastor Ray. Isa muli pong pagbati mula sa College of Theology ng Adventist University of the Philippines. Nagpapasalamat po kami sa patuloy niyong pagsusubaybay ng ating programa. Nawa, katulad po na nasabi ni Pastor Ray, patuloy nawa na lalago ang ating panampalataya sa trimestre ito. Alright, maraming salamat. At ang pangalawang kasama natin dito sa studio ay si Pastor Abe Del Rosario. Siya po ang ating publishing director dito sa North Philippine Union Conference. Kumusta kayo, Pastor Ray? Mabuting mabuti, Pastor Ray and Pastor Lowell at napakabuti natin mga kapatid sapagkat ang oras na ito ay pwede tayong magtalakayan ng lesson mm -hmm. kasama ang ating mga viewers at uh, pinapaalala lang na meron tayong uh, global distribution po nito sa darating na uh, October 12 dito po sa North Philippine Union Conference at uh, nawa po ay makisangkot kayo mga kapatid na bumasa ng uh, The Great Controversy sapagkat ang slogan natin ay read before you give. So napakahalaga ito na kayo ay magkaroon ng kaalaman para makapagbahagi din sa iba. Hindi natin makalimutan again Pastor Ray na tayo ay nagpo-promote ng subscription ng Health and Home. Napahaganda pong uh, magazine ito at bookbound ng magazine na ito ay pinapatronize ng napakaraming subscribers at milyong-milyong subscribers po ang bumabasa nito all throughout the Philippines. Kaya kailangan ninyong mag-subscribe din, lalo na sa ating mga kaanib ng iglesia upang sila naman na, na nasa labas ay hindi lang kayo ay maging model kundi uliran sa pagtangkilik sa ating flagship sa ating bansa, itong Health and Home Bookbang. Ang Health and Home ay National Journal of Better Living sa ating pagpapatuloy na kitang aniyahan sa making panalangin. O Panginoon Diyos, narito ang bawat sa amin. Nawa Panginoon Diyos, kalooban kami ng kapangirihan ng Balang na Espiritu at magkaroon kami ng karunungan, kaalaman sa iyong mga salita. Magpalain ang mga kapatid, kaibigan na nanonood at sumusubaybay sa programang ito. Pagpalain ang bawat siya sa amin. Patawarin kami, Panginoon Diyos, sa aming kasalanan. Ganon din ang pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Ito hiling namin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. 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 Ang ating pangwalong paksa sa ating uh, pinapag-aralan ngayong linggo ay uh, may pamagat na liwanag mula sa santuario. At ang talatang sa uluhin na matatagpuan sa Hebreo 8, 1 at 2, ito pang sinasabi. Ngayon, ang pangunahing bagay na aming sinasabi ay ito. Mayroon tayong gayong punong pari na nakaupo sa kanan ng trono ng kamahalan sa kalahingitan. Isang ministro sa santuario at sa tunay na tabernakulo na itinayo ng Panginoon, hmm. hindi ng tao. At ang ating kabuuan ng ating leksyon ngayon ay tatlo lamang. Ang una dito ay he intervenes, yung sinasalita at pag-aralan ang justification. Ito yung uh, pag-aaring ganap at ganun din he intercedes, yung sanctification, ito yung uh, pagpapakabanal. At ang pangatlo ay he invites. Ito naman ay yung glorification, ito yung maluwalhating katawan ng bawat isa sa langit na bayan. At ang unang punto ay ipapaliwanag sa atin ni Pastor Lowell. Ang ibig sabihin nito ay he intervenes. Anong ibig sabihin nito, Pastor Lowell? So ngayon pong ano to, ngayon pong week ay ating pong pinapag-aralan yung tungkol po sa santuaryo. Hmm. Noong nakaraang week po, ating pong pinag-aralan yung may pamagat na Pinasigla ng Pag-asa. Hmm. Bakit po tayo may pag-asa? Kahil, dahil meron pong pagniministro ang Panginoong Yesus dito po sa santuario. Ngayon kung ating pong titignan, yung ating pong pag-aaral ay sumatotal lamang po ito. Ano? Hindi po natin mabigyan ng in-depth study kasi sa kolehiyo kulang pa yung limang buwan na pag-aaral mm -hmm. ng about sa santuario. Ngayon, merong santuario maalala po natin nung nasa ilang, nasa parang po ang Israel, at kasama po ni Moses, ano po ang sinabi ng Panoon? Mababasa po natin yan sa Exodus 28. 25, Exodus 25, 8 at saka 9. Basahin po natin, Pastor Ray. Igawa nila ako ng isang santuario upang ako'y makapanirahan sa gitna nila. Ayon sa lahat ng aking ipinakita sa iyo, sa anyong huwaran ng tabernakulo at sa anyong huwaran ng lahat ng kasangkapan niyon ay gayon ninyo gagawin. Ngayon, gusto palang manahan o o manirahan ang Panginoon. Ating pong nakita doon sa Genesis chapter 3, na napalayas po itong si Adan at si Eva dahil po sa pagkakasala. Hmm. So balit ang Panginoon, siya po ngayon ang naging misyonaryo. Siya po ngayon ang pumupunta upang magkaroon ng kaligtasan ng tao. Pero mm -hmm. ang Diyos po ay banal. Mm -hmm. Ano po, banal siya. Mm -hmm. At sabi nga sa Isaipin uh, 59.2, mamamatay ang tao dahil sa kabanalan ng ating Panginoon. Kaya ninais ng Panginoon ang gumawa. Ano po, ng isang structure. Upang doon po sa kalagitnaan ng structure na 'yan, doon po makikita matutunghayan ang presensya ng ating Panginoon. Mm -hmm. Ngayon po sa history ng ng lumang tipan ng Old Testament, meron pong tinatawag po natin ng tatlo. Ano po? Dalawang templo at isang santuario. Yung pong nabasa natin, tinayo po noon yan doon sa wilderness nung ang Israel po mm -hmm. ay naglalakbay patungo po doon sa Canaan. Mm -hmm. At nung nandun na po sila sa kanaan sa panahon po ni Haring David, Si Haring David po ay nagpanukala na magtatayo po siya ng templo kasi sabi niya, "Aba, maganda na 'yung aking palasyo, pero ang tahanan ng ating ng Panginoong Diyos ay nasa tolda pa lamang." Pero hmm. ang sabi ng Diyos sa kanya, hindi pwedeng ikaw magtatayo kasi ang iyong kamay ay sabi niya is full of blood. Full of blood. Kaya hinanda niya po 'yung mga materials at natayo po ang santuario sa pamagitan ng kanyang anak na si Solomon. Pero dahil po, ano, dahil po sa patuloy po ng pagsuway o pagtalikod ng bayan ng Diyos sa Diyos, ang ang templo pong 'yan ay nasira. Ano po noong panahon na po 'yan ng Babylonia noong 5, uh, 605, 596, finally in 586 BC. Pero nung bumalik po mula doon sa exile hmm. ang bayan ng ating pain ay nag-rebuild ulit siya ng templo. Tinatawag po natin yan na si o Herod's Temple. Yun na po yung templo nung panahon na pumunta po dito si Jesus. So, subalit so, nasira mm. ulit po yan mm. noong AD 70. 70. Ngayon doon po sa santuario at doon na rin po sa, mm. doon sa templo, meron pong tatlong apartment yan. May tinatawag po na yung courtyard, meron pa yung mm. holy place at saka yung most holy place. Most holy. Mm. Ngayon, kapag ang tao po ay nagkakasala, yan. Para mag-confuse siya ng forgiveness sa kanyang kasalanan, siya po ay nagdadala ng tupa. Mm -hmm. Ano po? Para ma symbolically ma-transfer po yung kanyang kasalanan sa kanya sa pamagitan ng kanyang pananampalataya at pagsisisi doon sa santuario at yung pare ano uh, kukunin niya po yung dugo tapos i-sprinkle po niya doon sa, sa holy place Huwag po natin ding um, isipin na bawat nagkasala po ang tao ay dapat mag-alay po sa santuario. At least po yun ay once a year. Kasi meron din pong inaalay ang mga sacerdote <laughs> so si noon na tinatawag ni mornings at saka yung evening sacrifice on behalf ng mga, mm -hmm. ng mga tao. Ngayon, yung ating pinag-aralan yung nakaraang nating leksyon, di po ba, yung Unto 2,000 days, then shall the sound be cleansed dun, sa kanya po mm -hmm. doon sa wiki English pero sa panahong puyan yan noong 1844 na ano po, maalala niyo po yung ating leksyon noon, wala na po yung second temple na tinatawag kasi nasira ano noong AD 70. Ngayon, dito po sa sa Bagong Tipan, tinutukoy po dito na merong santuario Doon po kinupya ni Moses yung santuario na kanya pong tinayo doon sa parang ating pong basahin, Pastor Ray, dito po sa Hebreo 8, 1 at saka 2. Ngayon, ang pangunahing bagay na aming sinasabi ay ito. Meron tayong gayong pinakapunong pari na nakaupo sa kanan ng trono ng kamahalan sa kalangitan. Isang ministro sa santuario at sa tunay na tabernakulo na itinayo ng Panginoon, hindi ng tao. Ang tinutukoy po ni Apostol Pablo na sa kumayakda ng aklat na Hebreo ko po niya ito yung pagmiministro ng ating Panginoong Iseso Kristo. Yan. Malala niyo po na namatay po siya doon sa cross at ang kanya pong pagkabayubay sa cross, ang kanyang kamatayan ay once and for all, hindi po yan maulit. So balit katulad po doon sa santuario, na kapag namatay po yung tupa, hmm. ano po, kinukuha ng pari yung dugo at ina-apply po niya yung tinatawag sa English na benefits of salvation, yun din po ang ginawa o nangyari doon sa santuario, doon sa langit na bayan. Mm -hmm. So, ang pagbiministro po ng ating Panginoong Jesus doon sa santuario ay hindi po another, ano po, hindi po another uh, act or ano, nakatulad ng cross. Kundi, ito po ay, ulitin ko po yung tinatawag na application of the benefits of salvation. Ngunit, ang ano ang high priest ay hindi po tao kundi ang Seso Kristo na. So noong bumalik po ang ating Panginoon, ano po doon sa langit nagpasimula po yung kanyang mediatorial ministry doon sa heavenly sanctuary. At hindi na po yung dugo ng tupa kundi ano po ang sabi ng ng Juan 1:29 ano Pastor Rey Kibasa, kung kanino pong dugo Kinabukasan, nakita ni Juan si Jesus na lumalapit sa kanya at kanyang sinabi, narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Yan. So, binabanggit po dito sa Ebanghelyo ni Juan na si Jesus din pala ang kordero. di hmm. Diba? Si Jesus pala ang kordero, siya rin yung, ano to, yung high priest. Hmm. So, dalawa po yung role ng ngayon ng ating Panginoon. Pa. Kaya hmm. pamagitan ng kanyang dugo, nagkaroon po ng yung leksyon at yung unang punto ng justification, pag-aaring ganap hmm. ng lahat ng mananampalataya sa ating Panginoon. At dahil po dyan, ano po, magkaroon tayo ng kaligtasan. Tignan po natin ano po ang sinabi ni Apostol Pablo sa ikalawang Korinto 5.21 para sa ating kapakanan, ginawa niyang may kasalanan siya na hindi nakakilala ng kasalanan upang sa kanya tayo'y maging katuwiran ng Diyos. Hmm. Ano raw po, according to Pablo, ang nangyari po sa Panginoon, hindi lang pala niya pinasan yung ating pong kasalanan. Sabi ni Pablo, ha, siya ay ginawang kasalanan. Siyang hindi nakakakilala nakakakilala ng kasalanan hmm. ay ginawang kasalanan upang magkaroon po tayo ng katuwiran ng ating Panginoon. Hmm. So ngayon po, mga kapatid, ano po, merong tayo pong Adventista de Septimo Dio, naniliwala po tayo na merong santuario doon sa langit na doon po nagmiministro ang ating Panginoon. Pero gusto ko pong malina ano po, dito sa lupa, meron siyang apartment pero kung po nating isipin na doon din sa langit meron pong apartment na holy place at saka most holy place uh, ano po ang ating pagkaunawa na noong 1844 yung second phase ng kanyang uh, ng ministry corresponding to the ministry doon po ng high priest doon sa uh, day of atonement yun doon po nagsimula nung 1844 onward nakasama po yung kanyang mediatorial ministry uh, kaya ang pinapaniwalaan po nating ng Adventist ngayon ay dalawa po yung ministries na ginagawa ng ating Panginoon doon sa Heavenly Sanctuary. Una, yung Mediatorial Ministry. At mm -hmm. sa pangalawa, mm -hmm. yung kanyang paghuhukom mm -hmm. na ginagawa po niya doon sa Santuario sa Langit. Napakaganda at uh, maliwanag sa atin na ang Santuario ay isang paraan ng Panginoong Diyos, sinabi ni Pastor, para ma-resolve, mabigyan solusyon ang kasalanan. Hmm. At uh, papaano may tupa ka, no? Saan mo dadalhin yung tupa mo? Santuario. Sa santuario. Nandun yan yung pare. Yung pare. Bakit ka may dalang tupa? Dahil nagkasala ka. Hmm. At imbis na ikaw ay mamamatay dahil nagkasala ka, Merong hmm. tupak mayroong tupa kang dala. Hmm. ano? At yung Dama. tupang dala mo ay si Kristo ang uh, simbolo. <laughs> si simbolo, ano? At yung pagdadalhan mo ng tupa, siya pa rin si Kristo, siya pa rin ang ah. kaya yung sinabi ni pastor, uh -huh. siya uh -huh. yung dugo ni Kristo ang nag-aari ganap, nagpapatawad, nagpapalinis ng kasalanan natin at yung pare, siya rin yung tagapamagitan, pamagitan hmm. bawat isa sa atin. Saan yon Sa langit dahil nandun din ang santuario na sinasabi ng ating leksyon. Kaya, purihin ng Panginoon Diyos, maraming salamat na ito'y maliwanag sa atin na sa pamagitan ng kasalanan, mm -hmm. tayo'y nagpapasalamat sa ating Panginoon Diyos, kay Kristo Jesus, na nasa langit na siya ngayon, upang siya ang tapamagitan ng bawat isa at kung sino mang lalapit sa Kanya sa magitan ng pananampalataya, na nagkasala, ay papatawarin tayo ng ating kasalanan. Kaya nga, pagdating na langit, Pastor Luwel, eh, ang ito ang aming samot dalangin sa pamagitan ng aming Panginoong Jesus. Jesus mm -hmm. Dahil siya naroon para tanggapin ang ating mga kasalanan, kasalanan. na nagpapamagitan sa ating Ama. Mm -hmm. Saan yon Sa uh, santuaryo, kapatid. Kaya tayo, magiging matuwid sa katwiran ng ating Panginoong Yesus ayon doon sa paliwanag. Uh, ano pang sabihin mo dito, Pusto? Meron kumang... Ah, kay uh, mm, kay itong ating tinatalakay kasi bakit ka magdadala ng tupa dahil ikaw ay nagkasala. Mm -hmm. Doon sa tabernakulo noon, mm -hmm. doon sa land of Israel ay itong sanktuaryo ito yung proseso kung paano ka ariing ganap. Mm. Na kumakatawan sa pag-aaring ganap na gagawin ng Diyos sa atin. Mm. Siya yung mamamagitan, di ba? Siya yung pumapagitan sa atin, ang ating mm. Panginoon. Kasi, hindi sa, dahil dun sa tupa, mm. <laughs> ikaw ay maliligtas. Kundi dahil sa ginawa ng Diyos sa atin, ang tupa lang ay sumisimbolo sa mas higit na gagawin ng Diyos mm. sa atin na ang pinakadakilang tupang yaon ay walang iba kundi ang ating Panginoon. no, oh. uh, ang pag-aaring ganap ay hindi dahil sa meron tayong regalong tupa o kay inihandog na tupa. Uh, sinasabi ni Pablo kasi na without shedding of the blood, there would be no remission of Same. sin. Mm -hmm. So, yung shedding of the blood na yon ay iaalay bilang handog sa iyong kasalanan okay, doon sa sangtwaryo para ikaw ay ariing ganap sa pananampalataya. Mm. Na sa magitan noon ay para bagang tinatanaw mo na is na darating ang ating Panginoon ay kanyang ihahandog ang kanyang sarili at nangyari na yon nung AD 31 pasto. Mm. So ngayon ay napakahalaga sa Israel yung first, second at gusto nilang magtayo ng third temple. Ay hindi na po mangyayari yung third temple makapatid kasi nga minsanan nang winakasan ng Diyos ang paghahandog nung naialay si Kristo doon sa sanctuaryo ay doon sa cross ng kalbaryo doon sa Israel. So yun ay minsanang pag-aalay. Hmm. Ngayon ay dahil sa ginawa niya sa atin, tayo ay aariing ganap, ganap. sa pananampalatay. Oh. Yan yung pamamagitan niya sa atin. Hmm. Kung tayo ay aariing ganap sa pananampalataya kasi siya yung handog <laughs> mm. na inihandog, inialay. Ano? Lahat ng handog na inialay doon sa sanktuaryo, sumisimbolo ito kay Kristo na minsan ang inihandog upang sino mang tumanggap sa kanya. At ang kagandahan nun ay siya yung namamagitan sa atin doon mm. sa langit. Yan yung pamamagitan. Ginaganap niya yung mediatorial work, then at the same time ay ikaw pinagtatanggol niya. Siya na ay yung naghandog. Siya pa yung nag ng kanyang sarili. Tapos tayo ay walang nagawa. So ang ating lang magagawa. Yun yung binabanggit. Eh, mga talakay natin next. Eh, doon sa Revelation chapter 14 verse 12. Here is the patience of the saints. Here are they that they kept the commandments of God and the faith of Jesus. We will be saved, Pastor, because of the faith, not only, not only the faith in Jesus, but the faith of Jesus. Eh, ang simpleng pamaraan, Pastor Lowell pala, ang ibig sabihin ng pag-aaring ganap, yung justification ay pagpapatawad ng Panginoon. Hmm. Paglapit mo sa Panginoong Diyos, hindi ka na magdadala ng tupa, nagagaya noong una, sa santuario, kundi dahilan sa kay Kristo Jesus, pag lumapit ka sa pananampalataya, ay patatawarin ka. Yan yung pag-aaring ganap at ang kaniyang katwiran ay ibibigay sa iyo. Iya. Yeah. Para pag pagdating mo sa harapan ng Ama, pag uh, alay ialay mo ng buhay mo sa kanya, ay hindi yung iyong kasalanan nakikita, mm. kundi yung katwiran ng Panginoong Hesus. Yeah. Dahil inaring ganap ka na ng Panginoong Hesus. Yung kanyang katwiran ay nasa sa iyo na sa pamagitan ng nananam pala dahil pinatawad ka na ng, ng, ng iyong Panginoon. kasalanan. So kung pinatawad ka na, ay di clean ka na, malinis ka na sa uh -huh. harapan ng Panginoong Diyos. Bakit? Eh katwiran na ng Panginoong Hesus ang nakikita sa iyo uh -huh. ng Ama. Yeah. Na yan ay magandang uh, theological word uh -huh. yan ano. So about sa atin kapatid ay maaring ganap magkakaroon tayo ng katwiran ng Panginoong Hesus sa pamagitan ng pananampalataya kung tayo ilalapit sa Kanya. Wala nang santuario ngayon sa lupa, mm -hmm. kundi sa langit na, Nabaya. na nandun ang ating Panginoong Jesus. At uh, ano, pupunta na tayo sa pangalawa. Mm -hmm. sa pangalawa ay, uh, ibig sabihin ng pangalawa ay He intercedes, yung pagpapakabanal. Eh, ano ibig sabihin yung, nito, Pastor? Ito na yung pangalawang face of salvation eh. Mm. Kung maalala natin yung Day of Atonement doon sa Israel, uh, every year mayroong minsanang paghahandog. Mm -hmm. May dalawang inihahandog doon. Yung handog para sa bayan ng Diyos at saka yung handog para sa itapatong na yung kasalanan lahat sa Kanya. Mm -hmm. Yung Ito yung kambing ng Diyos at kambing ng demonyo na minabagid na doon sa Biblia nga si Azazel. Mm -hmm. 'yung kambing ng Diyos kasi kinakailangan 'yon 'yung bakit kailangan ng minsanang paglilinis. Ito 'yung misinterpretation ng mga millenarian movements na ang lilinisin noong 1844 ay ang lupa, ang lupa. Kaya predict nila na darating si Jesus Christ noong panahon na 'yon. Mm -hmm. Pero hindi 'yon. Noong 1844 ay yung yung Day of Atonement doon sa langit na bayan, yung pre-investigative judgment doon sa langit na bayan na patuloy na namamagitan ng ating Panginoon mm -hmm. hanggang sa ating kapanahunan. Mm -hmm. So ito ay napakahalagang proseso, Pastor. Mm -hmm. Na dahil sa kanyang gagawin sa atin, kung babagitin natin ito, ito sa First John chapter 2 verses uh, 1, Uh, and 2, ang sabi dito, mga mumunti kong anak, uh, mga bagay na ito ay sinusulat ko sa inyo upang kayo'y huwag magkasala. Ngunit kung ang sinuman ay magkasala, ay tayo ay may tagapagtanggol sa harap ng Ama, si Jesus nasyang na siyang matuwid. Mm -hmm. So ito yung kung ano yung nangyayari doon. Pero wala nang literal na paghahandog ng kambing ah doon sa langit, wala na. Lahat ng mga bagay na yon ay mangyayari din sa hinaharap. Mm -hmm. At the coming of Jesus Christ, di mm -hmm. ay lahat ay ipapataw na ang lahat ng sala sa demonyo. Oh. Nakagaya ng pagpataw ng lahat ng sala, sa salin kasi, yung yung dugo ng kambing ay simbolo ng paglilinis ng kabuuan doon sa sankwaryo, doon sa lupa. Mm -hmm. Ngayon naman, <laughs> ang Panginoon ay hindi naman literal na lilinis yan ng sanctuaryo doon sa langit. Pinagko-compare kasi yung earthly at saka yung heavenly sanctuary. Hmm. Yung day of atonement doon sa earthly sanctuary at saka yung day of atonement doon sa langit na bayan. Pero matagal nang nanangyari yon. Alam na natin yung AD 31. Ngayon, ano ang significance nito sa buhay natin? Uh, nabanggit ko na kanina na ang kahalagahan nito ang tanong kasi ng mga pilosopyo ay, eh, noong 1844, marumi ba ang langit? <laughs> Bakit lilinisin niya langit? nadungisan ba ang langit? Uh, eh kung hahambing <laughs> natin doon sa ginagawa sa every year na paglilinis ng sanctuary ay ganun din daw doon sa langit na, narumihan ba? Uh, Hindi. Ang langit kasi ay siyempre yung mga pinapailang lang na mga panalangin 'yung paghingi ng mga kasalanan 'yun ay tinatanggap ng Panginoon. Hmm. At kapag 'yun ay may pagsampalataya ang Diyos ay ang tao sa Diyos hmm. na kaya niyang linisin ang lahat ng kanyang kasalanan. 'Yun ang nililinis. So kasalanan <laughs> 'yun nandoon. <doon laughs> hindi yung, hindi 'yung langit ay marumi okay. nakagaya doon sa nangyari kasi nga magiging marumi talaga yung sanctuary imagine every year ay wiwisikan mo ng dugo do oh, <laughs> dahil <laughs> sa kasalanan dahil ng sa, tao. sa kasalanan ng tao so ang langit hindi marumi dating malinis yan nagiging marumi lang dahil sa mga paghingi ng kapatawaran ng kasalanan na aalisin yan ng ating panginoon dadalisayin yan ng ating panginoon pupugnawin yan ng ating panginoon kasi nga nabanggit ni Pastor Luelle kanina na once and for all, binayaran na ng Diyos ang ating kasalanan. Anong gagawin mo? Pumingin ka doon ng pagpapatawad sa langit, nandun ang Diyos na mamagitan sa atin para tayo ay mapawalang sala, masanctified tayo, okay, sa ating mga pagkakasala sa Panginoon. So, uh, ang sabi ng lesson natin, Christ sabi niya ministered Nabanggit niya in the most holy place since 1844 at the end of the 2300 uh, year days uh, prophecy. Patuloy yun na ginaganap ng Panginoon hanggang sa kanyang pagbabalik. Pakibasa mo nga Pastor Ray doon sa Hebrew chapter 9 verse 28 ay gayon din naman si Kristo na inihandog na minsan upang dalhin ang mga kasalanan ng marami ay magpapakita sa ikalawang pagkakataon, hindi upang harapin ang kasalanan, kundi upang iligtas ang mga sabik na naghihintay sa Kanya. Kanyang pagbabalik. Yung pagdating ng ating Panginoon, ay yan ay yung total eradication of sin number, no? yung the power of sin, ay alisin na ng ating Panginoon, yung penalty of sin ay nabayaran na. Pero yung power of sin ay nandyan pa rin sa ating kapanahonan. Gusto kong mabasahin mo para mabigyan ng background to makasama natin. Ano ba itong the Lord's goat na binabanggit natin kanina? Doon sa Leviticus chapter 23 verses 27 and 29. Please may background ng ating mga kaibigan. Gayon din ang igasampung araw ng ikapitong buwan ay araw ng pagtubos. Magkakaroon kayo ng banal na pagpupulong. Magpakumbaba kayo at mag-alay kayo ng handog sa Panginoon na pinaraan sa apoy. Sapagkat sino mang tao na hindi magpakumbaba sa araw ding ito ay ititiwalag sa kanyang bayan. No, Napaka ano, iyan ang araw ng sa ikasampung buwan, sa ikapitong araw, no? Ito yung Day of Atonement. So, napakahalaga ito. Napakahalaga sa Bansang Israel. Napakahalaga din na alalahanin natin kung paano nagmalasakit ang Diyos sa kanila at kung paano nagmamalasakit ang Diyos hindi lamang sa Bansang Israel kundi sa buong sanlibutan din naman. Na kung paano ipinamalas ng Diyos, mm -hmm. ano? itong pag-aalay ng kanyang sarili. Kasi yung siya yung siya yung tupa ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan sa buong sanlibutan. Sa John chapter 1 verse 29. Mm. Ngayon, uh, napakalinaw na dapat nating isipin mga minamahal kong mga kapatid na ninanais ng Diyos na sa panahon ng uh, kanilang kasi ito yung panahon ng pagpapakumbaba eh. Yung day of atonement mm eh. Yung panahon na ito yung natawag na soul searching. Mm -hmm. Okay, itong mga nagahandog, hmm. aalay naga pati ang mga pare. Yan din yung mga pare noon ay kanilang uh, binabanal ang kanilang sarili nung panahon na yon. <laughs> kasi hmm. walang pagsalang, papaslangin sila ng pakinon. Kasi yung banal na yon, ang lalo na pagpupunta na yung pinakapunong pare doon sa mercy seat, yan kasi ang trono ng Diyos eh. Nandiyan yung God's presence, yung sikay na glory. At kapag hindi sila maging yung mga priests, ay kanilang binabanal ang kanilang sarili, at maging yung pinakapunong pare, ay binabanal din niya yung kanyang sarili. Kaya ito yung Day of Atonement, hindi lamang sa bansang Israel, pati yung mga naglilingkod din sa ating Panginoon. Ngayon, Pastor, ay tignan din natin yung Azazel o kaya Satan's goat na Binabanggit ko kanina sa Li uh, Leviticus 16, verse, uh, verses 20 to 22. Pagkatapos niyang matubos ang dakong banal, ang tuldang tipanan at ang dambana ay ihahandog niya ang kambing na buhay. At ipapatong ni Aaron ang kanyang dalawang kamay sa ulo ng kambing na buhay at ipahahayag sa ibabaw niyon ang lahat ng mga kasamaan mga paglabag at lahat ng mga kasalanan ng mga anak ni Israel. Ilalagay niya ang mga iyon sa ulo ng kambing at ipadadala sa ilang sa pamagitan ng isang taong pinili. O oh, maganda, ano? Hmm. Yung isa, inihandog yon na inihain para sa pagtubos ng kasalanan ng hmm. bansang Israel. Lord yun. Ito namang kambing ay hindi ipapatayin ito, kundi ipapatong ito, simbolo ng pagpapataw ng lahat ng sala Kasumanan. na ginawa ni, Isra ni, ni, ni Satanas sa bayan ng Diyos sa bansang Israel. Mm -hmm. Parang yan din ang mangyayari din sa huling kapanahonan, sa pagbabalik ng Panginoon after 1,000 years. no? Mm -hmm. Lahat ng sala ay ikokondem -co kay Satanas. Mm -hmm. <laughs> Kasi siya ang author of sin, mm -hmm. ang demonyo. Siya ang father of all lies, ang ating uh, kaaway, ang kaaway ng ating Panginoon. So ito ay umaaninaw na mga minamahal kong mga kaibigan at mga kapatid, na kay sarap, uh, isipin kasi yung Day of Atonement ay at one moment. <laughs> at one moment ay minsanan tayong tinubos ng ating Panginoon. May sinasabi sila bakit daw Pastor Luen? Si Asasel daw ang tunay na tumubos sa atin. May mga theologians na gano'n eh. Kasi sa kanya ipinatong lahat ng mga kasalanan. <laughs> siya ang nagbata ng lahat ng mga kasalanan. May napakinggan na akong debate na ang sabi nila ay, ay siya ang tunay na tagapagtubos kasi siya ang, siya ang pumasan lahat ng ating kasalanan. O, may mga ganong mga theories at theology ng mga iba't ibang sekta ng relihiyon na sa atin ay hindi. Kasi wala namang inihandog, wala namang pinadanak na dugo. Tama. Oo, okay? Walang oh. pinadanak na dugo. At ang dugo ay umaaninaw sa pantubos, pambayad sa oh. ating mga kasalanan. Tama. So, hindi siya ang right na pantubos sa ating mga kasalanan, hmm. mga kapatid. Ay, napakaganda. Iyon ang bigyan-solusyon ng ating Panginoong Diyos uh, sa pamagitan ng santuario At lahat ng mga iyon ay sumisimbolo sa ating Panginoong Hesus kumakatawan lahat yan sa ating Panginoong Jesus. Kaya gumawa ng paraan ng ating Panginoong Diyos sa santuario upang ang bawat isa ay mabigyan solusyon ang kasalanan at manumbalik tayo. Ganon din naman ngayon. Wala nang santuario ngayon. Dahil si Kristo na ay napako na sa krus. na uh, namatay na sa krus. Ang kanyang dugo ay isang paraan para manumbalik tayo sa kanya at malinisan. E eh di humingi ka na lang sa kanya ngayon. Kaya mahalagang mahalaga ito na ang Panginoong Heso Kristo ang pundasyon ng pagpapatawad at pagpapakabanal hmm. ng bawat isa sa atin. Paano ito? Manumbalik tayo sa Kanya na masunurin tayo sa Kanyang mga kalooban upang ang bawat isa sa atin ay hindi laging bumabalik sa santuario na Uh, may dalang uh, may kasalanan. Kundi yung kasalanan mo, naaring ganap ka na, uh -huh. napatawad ka na, dahil napatawad ka na, inaring ganap na, binigay sa iyo yung katwiran ng Panginoong Yesus, Patu patunayan mo na matuwid ka sa ng pagsunod ng kalooban ng Panginoong Diyos. Maybe. Para ikaw ay mapapabanal araw-araw at um, umiiwas ka sa masasamang. E sinabi dito, dito, masasama at kasalanan. Dahil pagdating ng panahon, Pastor, sabi ay, ay ikaw ay pagdating ng susunod na pag-aaralan natin ay hmm. uh, judgment will come sa ate, sa bawat isa. Kaya purihin ang ating Panginoon Diyos, kaibigan. May idadagdag ka, Pastor, dito sa pagpapakamalang. Yan, so, Pastor Prey, hmm. yung earthly sanctuary hmm. at saka yung heavenly sanctuary ay isang foundational aspects of God's character, yun. of the great controversy, and the plan of salvation. Mm -hmm. So yun ang aking nakita na ito pala ay naglalarawan ng ng kapangyarihan ng ating Panginoon. Kung mm -hmm. paano siya nagmalasakit at nagmahal sa atin. Mm -hmm. Na during Old Testament time, pinapatawala ng Ama na ganito ang proseso ng kanyang labis na pagmamahal sa atin. Kasi kung maalala mo doon sa Garden of Eden ay talagang kumatay na siya ng tupa doon pa lang, di ba? Oo. Doon sa Garden of Eden. Mm, doon nagkasala. Meron ng pagtubos na nangyari doon sa halamanan ng Eden. At meron ng pag-aaring ganap na nangyari sa halamanan ng Eden. Pastor. Oo. Okay. Kaya yeah, baka may dagdag ka, Pastor. Oo. ah, uh, itong santuario, Pastor at Pastor Abe, ito hmm. ay contribution ito. Ito ay isang contribution na theology sa Protestantism uh, in other words Adventist contribution to so, Christian theology to yeah, yeah, yeah. pero hindi tayo ganoon naunawaan ito mm -hmm. pero dito rin natin na appreciate yung ginagawa ng Panginoon ano po mm -hmm. kasi nakikita natin dito ang meticulousong solusyon ng Panginoon mm -hmm. kung paano niya ano to ibalik mm -hmm. na, na tayo nagkasala paano niya tayo lilinisan at tama si si Pastor Abe kasi ito ay connected don mm -hmm. sa doon sa charge ni Satanas doon sa great controversy mm. team natin. Mm. Kasi alam ng Panginoon kung sino nang maligtas. Hindi mm. na kailangan niya mga ritong yan eh. Mm. So balit, uh, tayo, ang mga anghel, ano, hindi natin gaano maintindihan kung ano ang nangyayari. Mm. Ngayon dapat maging transparent at mm. klaro sa bayan ng Panginoon kung paano ba niya idigtas ang sangkatauhan mula sa kasalanan. Mm -hmm para magiging ano to magiging mas secure. Tinatawag natin mas secure ang uniberso para hindi na muling uh, babalik ang kasalanan. Yeah. Hmm. yeah Napakaganda kaya itong santuaryo na tinutukoy ng ating leksyon ay dito eh, pag aralan natin kung paano natin makikita at malalaman kung paano solusyunan ng Panginoon Diyos hmm. ang kasalanan at naibalik ang tao hmm. sa kanyang katuwiran. Kaya purihin ang Panginoon Diyos. Sabi ni Pastor ay isang kagalakan na kontribusyon natin itong uh, pag-aaral ng santuaryo sa uh, theological uh, explanation at uh, philosophy ng ating uh, mga katuruan sa Banal na Kasulatan. Ang pangatlo na dito, para makakapunta tayo sa pangatlo, ay he invites yung glorification, yung pagluluwalhati ng bawat isa sa atin, pati ang ating katawan at yeah. uh, sa langit na bayan na pabalewalaw ng saadin ni Pastor uh, uh, Luel. dito sa pangatlong uh, punto Pastor Luel. ito yung tinatawag ng ating leksyon ng magandang balita ano ang mm. magandang balita mula doon oh. sa Most holy place mm. kasi noong ano to dito sa earthly sanctuary at doon din sa templo kailangan ng tagapamagitan yung high priest mm. ano po mm. nagagawa siya mm. so balit uh, dito sa ating leksyon, pinapaliwanag dito na ang ating Panginoong Isus, ano banggit mm -hmm. kanina, siya na rin ang ating kataas-taasang siserdote. Mm -hmm. So ano ayon ang magandang balita sa atin? No. Ngayon, uh, dito sa Hebreo 4, 14 hanggang 16, uh, po dito, sinasalaysay na Apostol Pablo, yung magandang balita. Mm -hmm. Yamang tayo mayroong isang marangal at pinakapunong pari na pumasok sa kalangitan, si Jesus na anak ng Diyos. Ay hawakan nating matatag ang ating ipinahayag sapagkat tayo mayroong isang pinakapunong pari na marunong makiramay sa ating mga kahinaan. Isa na tinukso sa lahat ng mga paraan, gaya rin naman natin Gayun may walang kasalanan. Kaya't lumapit tayong may katapangan sa turunong ng biyaya upang tayo'y tumanggap ng awa at makatagpo ng biyaya na makakatulong sa panahon ng pangangailangan. So binabanggit ng teksto hmm. na hindi na natin pala kailangan ano ng another na tao, another hmm. human being na magiging tagapamagitan natin oh. upang magkaroon tayo ng kapatawaran ng ating kasalanan. Hmm. Kasi sa turo ng Biblia, si Jesus na mismo si Jesus mismo sabi dito ang pinakapunong pari na siyang tagapamagitan natin. At ang maganda pa nito, sabi ni Apostol Pablo dito sa verse 15, ha? marunong makiramay sa ating mga kahinaan oh. di ba Magandang balita kasi nga ang ating Panginoon mismo no ay naranasan niya yung tinatawag na temptation siya naranasan niya yung hirap oh, no nang siya. siya yung yung tukso ano uh, yung ah, kaya sabi dito ay naki, ano dahil sa kanyang karanasan siya ay ating tagapamagitan Uh, maganda itong binabanggit dito sa verse 16. Kaya sabi niya, kaya lumapit tayong may katapangan sa trono ng biyaya, wow. diba? Hindi uh, hindi pa ano? Hindi na tayo dapat mahiya. Hmm. May katapangan tayo sa English, with boldness we can approach sabi niya doon sa throne of grace. Bakit? Hmm. Dah hindi dahil sa aking mabuting ginawa. Yeah. Kindi sa aking mga gawa kundi dahil sa gawa ng ating Panginoon na ating sa uh, ating, ating buhay. tagapamagitan on our behalf. Yeah. Yan, dito pa sa Hebreo 7:25 ano pang nababanggit dito? Dahil dito, siya ay may kakayahang iligtas ng lubos ang mga lumalapit sa Diyos sa mamagitan niya. Yamang lagi siyang nabubuhay upang mamagitan para sa kanila. Napakaganda na yung palang ano, lumalapit sa Panginoong Isus, sabi dito, ay magkaroon siya ng lubos na kaligtasan. Hmm. At sabi dito ay siya ay nabubuhay na maging tagapamagitan ng bawat na tayo sa kanya. Wow. So 'yun yung ano yung magandang balita. So ngayon ano ngayon yung bunga mm -mm. ng relasyon na 'yon. Ano oh. po? Maganda 'yon kasi sinasabi dito sa also 8:10. Yes. 'Yan. So mayroon tayong relasyon na ngayon do sa ating Panginoon Yesus. So ang bunga ang fruit pa ng ating close relationship with with Jesus ay ano po ito ang tipang aking gagawin sa sambayan ni Israel pagkatapos ng mga araw na iyon sabi ng Panginoon Ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang pag-iisip at susulat ko ang mga iyon sa kanilang mga puso at ako'y magiging Diyos nila at sila'y magiging bayan ko. Di ba doon sa mm. earthly sanctuary, nandun yung tinatawag na Ark of the Covenant mm. na nandun on, doon dinipasit noon ni Moses mm. yung two tablets of so isto na nandun yung Ten Commandments. Mm. Pero sabi sabi dito, hindi na yung ano to, hindi na yung bato kung di ilalagay na ng Panginoon yeah, ah, ang kanyang ang kanyang kautusan sa pag-iisip ng mga tao. So, ibig sabihin pala ang ang yung ating ano to yung ating relasyon sa ating tagapamagitan ay nagbubunga din hmm. ng pagsunod natin sa kanyang mga kautusan. So ito ay bunga, hindi ito cause. Ano po hindi hmm. ito root ng ating kaligtasan, yung ating pagsunod kundi bunga ng no. pagiging ligtas na sa pamagitan ng uh, ng biyaya at sa kayong pagministro ministro no. ng ating Panginoon yeah. doon sa heavenly sanctuary. Mm. Uh, ano pang binabanggit dito? Uh, dito sa Matthew, uh, dito sa Matthew uh, 20, uh, chapter 25 uh, verses 1 uh, verse 1 to 13 din na natin babasahin ito ano. Pero meron ito yung yung parable yung ng 10 ten virgins, ano, yeah. yung limang virgin at saka yung, uh, yung another foolish at saka yung wise virgin. lima oh, ay wise, dima naman ay foolish. Pareha silang naghihintay. Pareha silang naghihintay hmm. doon sa sa nobyo. Hmm. Pagdating ng nobyo. So, balit, uh, ano ang pagkakaiba nila? Yan. Kasi nung meron ng panawagan na darating ng nobyo, anong ginawa ng mga wise uh, virgins? Ano? Inayos nila yung kanilang lampara. Dinagdagan ng oil o ng langis para magkaroon ng... ano mapailaw nila hmm. subalit so, itong itong lima naman na tinatawag natin na foolish virgins ay nawala na sila hmm. naubos na yung kanilang langis nice. gusto nilang humingi pero sabi ng lima hindi pwede kasi hindi namin alam kung anong oras hmm. darating ang nobyo hmm. nagmadali silang maghanap ng uh, ano to mabibilhan hmm. ano po ang pinapaalala niyan kasi nabanggit po yang sa ating leksyon so lahat po tayo na lang palataya ano po subalit so, ang totoong nananampalataya pala ay yung patuloy na lumalakad at humihingi ng patuloy na guidance ng Holy Spirit sa ating buhay. Hmm. Yan yung binanggit kanina na para tayo ay, 'di ba, sanctify mapabanal mas yung mapabanal. ating mga buhay. Hmm. Ito rin hindi natin ito gawa kundi ito rin ay gawain ng banal na espiritu. So habang ang Panginoong Isus ay nagmiministro doon sa heavenly sanctuary on our behalf, hmm. ang banal na espiritu rin ang nagpapabanal sa atin upang hmm. tayo ano, maging kaaya-aya Nadadatnan ng ating Panginoon sa kanyang pangalawang pagdating. Wow, napaganda pa rin. Ang pangatlong punto natin na ang bawat isa ay maluwalhati ang ating buhay na kagaya ng ating Panginoong Yesus. So pagkatapos na ariing ganap, patawarin tayo, magiging banal tayo sa mamagitan ng uh, kaluuban ng Panginoon Diyos sa pagsunod at uh, magiging kagaya ang katawan mm -hmm. natin, kagaya ng ating Panginoong Yesus pagdating ng panahon na siya kay pagdating niya. Kaya purihin ang Panginoong Diyos na bawat isa sa atin, maluwalhati na ang kalooban ng Panginoong Diyos sa iyong buhay, kapatid. Sapagkat wala ng ibang paraan ng Panginoong Diyos, kundi ito lamang para ang Kanyang salita ay mamungtawi sa iyong buhay. Mm. Ano po? Kaya may dagdag ka dyan, Pastor so ang mm -hmm. uh, ang earthly and heavenly sanctuary ito yung god's revelation ng Diyos para sa kanyang mga anak ang earthly and heavenly sanctuary ito ay gusto ng panginoon na maki uh, he would like to dwell among his people then mm -hmm. he will reign among his people mm -hmm. so both yung heavenly sanctuary at saka yung earthly sanctuary, ito ay meron siyang salvific function, Pastor. Mm -hmm. Yung sacrificial at mediatorial work ng ating Panginoon ay nakita ro'n. Mm. So, ito ay nagpo-point out din sa malapit na pagbabalik ng ating Panginoon na kagaya ng pag-discuss ni Pastor Lowell kanina, yung, yung ten virgins, ilan sa kanila, walang pagkakaiba yun eh. Lahat sila ay naghahangad na maka-attend sa paging tingin ng kasalanan, oh. ng <laughs> Lahat sila ay may dalang lampara, <laughs> lahat sila ay may dalang langis, pero ang kulang ay yung supply. Yung uh, langis ng Espiritu, ang katotohanan, ang salita ng Diyos na nagpapalakas ng kanilang pananampalataya habang naghihintay sa nubyo. Parehong natulog. Pare parehong mm, natulog. natulog ano? <laughs> Parehas <laughs> na nagising. Parehas na nagising. Ang problema, nung midnight cry, ay hindi sila makakarating sa piging kasi wala nang langis na nagpapailaw para hindi sila madaling maatison. Pareho silang naubusan. Oo. <laughs> Oo. Oh, pero may, you know? may, may Pero additional. Yung, yung lima, may, may additional. Yung, may, may, may supply. supply. Oh. oh <laughs> may nakahanda pa <laughs> na <nabang> pag-ubusan <laughs> ito. Oh. oh Ngayon pareho. din sa atin, pagpunta sa langit, kung hindi ka nag-morning devotional, habang naghihintay sa nobyo, ay dadalag, dadaan tayo sa dark ages, ano, another dark ages ng buhay. Madaling matisod at madaling madiscourage. Napakaganda na ang bawat isa sa atin ay laging handa pagdating mm -hmm. ng ating Panginoong Yesus. At uh, kahit na makatulog ka man, paggising mo ay nakahanda ka pa rin. Naubusan ka man ng mga bagay na kakailanganin mo sa spiritual na buhay, pero mayroon kang Uh, nakahanda pa rin dyan, kaibigan. Kaya anong mga ito? Wala nang iba kundi ang salita ng ating Panginoon Diyos na itago natin sa ating isip at sa kapuso na wala nang iba, hindi naghihiwalay ang Panginoong Yesus at ang Kanyang salita. Kaya kung nais nating mabuhay sa si Yesus sa ating buhay, ang Kanyang salita ay nasa ating buhay. Sa umaga, sa gabi, kung paano ang mga paari noon at uh, sa santuario at saka yung mga tao noon na pumapasok sa santuario ay meron silang inaalay sabi mo na umaga at gabi mm. na hain at handog. Ganon mm. din. May umaga at gabi na hain na handog mm. ng Panginoon Diyos dito sa ating buhay kristyano sa kanyang salita para para tayo titibay sa pananampalataya. At sa kanyang pagdating ay makita tayo at uh, Tanggapin niya tayo dahil nabuhay tayo sa kanyang katwiran, sa kanyang kabanalan at buhay na malolhati habang tayo naglilingkod sa Kanya. Kaibigan, urihin ng Panginoon Diyos, manatili kang susubaybay sa programang ito at bago tayo uh, manalangin sa uh, kay Pastor Lowell ay makakarinig po tayo ng isang awit. Po kaming Yeso Kristo na nagmi-ministro po on our behalf doon po sa heavenly sanctuary. Nawa, patuloy po kami magpakumbaba na kung minsan mo kami po ay matisod, kami po ay mananampataya at hihingin ng kapatawaran. At katulad po ng text namin aming pong nabasa, magkakaroon po kami ng kapatawaran at manatili po ang kaligtasan sa amin. Hmm. Tulungan mo po kami, makatulog man kami at kami po ay magising ulit na nasa amin po ang iyong banal na Espiritu mm -hmm. at that na ng Panginoon na may buong pananampalataya. Yes. Ito ang aming hiling sa pangalan ng Yesus. Amen. Kibigan, sa muli, purihin ng Panginoon Diyos na ikaw at ako ay patuloy na mag-aaral ng salita ng Panginoon Diyos. Mahal ka ng aming Panginoong Yesus kaya ng pagmamahal namin sa iyo.